everyone! Welcome to another vlog. So, in today's video, meron tayong special guest na batang batuta dito na sobrang kulit-kulit. So, in today's video, gagawa kami ni Khalil ng mga different activities, different ways kung paano namin i-enjoy ang Super Delights Brownie Bites. Thank you so much, Super Delights! Hashtags nakaka-inlove. Yan, very excited kami kasi... Hindi pusing siya. Stay, pusing oy, Khalil. Smile! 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 Wow. Sobrang tagal na namin itong paborito. Sobrang tagal na namin itong na-try. Naalala ko yung kapatid ko, nagtatrabaho sa isang company na nagdi-distribute ng ganito, yung Super Delights. Kaya doon ko siya unang natikman. Way, mga 5 years ago pa siguro yun. Kasi nagdadala lagi yung kapatid ko ng ganito. Sobrang sarap nito and ayan, unbox muna natin yung nasa loob ng box kasi sinisira na po ng bata. Uy. Wow. So ayan, let's unbox! First is, meron tayong chef hat. Chef hat for Khalil. Ngek. Wow! Sige, Ito lang. please. Ano ulit, mama? Oh? Nakaka-inlove later. So later, pagkatapos namin gawin yung mga activities, i-rate namin kung gaano kami nag-enjoy sa mga ginawa namin. Meron ding mga arts and crafts na mga drawing book, ayan, for Khalil. Meron ding mga color pencils, ayan, para mag- Wow! What color is that? What color is this? Green! So ayan, mag-activities siya while magawa tayo ng snacks niya. Gamit yung Super Delights Brownie Bites. More? Okay, more. Meron din cutie-cutie na apron. Mag-apron Baby. Ito yung sa akin, suotin ko na lang. Meron din akong chef hat. Gawa. Kahit yung alam ko lang lutuin is hotdog at ito. Nanaigdap na si Papa B. And then, of course, the star of the show, Sanda Makmak na Brownie Bites. You know, sa mga hindi pa nakakaalam, merong another variant yung Super Delights. Aside from dito sa original, ayan, yung Brownie Bites na chocolate flavor, meron din silang Brownie Scotch. Another variant din is itong Super Delights Butterscotch Bites na milky and chewy butterscotch. Ayan. Bale, tatlong variants or tatlong iba't-ibang flavors yung pwede nyong itry for your kiddos and for the whole family natin. Okay, magsimula na tayo sa mga different ways and different activities na alam namin or na magagawa natin using the Super Delights Brownie Bites. What color? Blue. Very good. What color? Blue. Yellow. Okay, first activity or first way of enjoying the Super Delights Brownie Bites is yung unahin natin yung pinaka-simple. Actually, yung first on the list ko talaga is kainin siya as it is kasi sarap na talaga siya. Give mama? Bite. Give mama? Wow! Yummy! Yummy! Malamig. Sobrang sarap talaga ng mga... Wow! Very good! Perfect talaga to for the kids. Lalo Pambaon. yung mga, pambaon, ganyan. Sobrang sarap. So, yun talaga yung first one. Unang-una sa listahan ko. Kainin lang siya ng ganito kasi sobrang sarap na. Try natin yung ibang flavor. Try natin tong butterscotch bites. Kung makikita nyo, very soft. Ayan. Sobrang soft. Titingnan mo palang matatakam ka na. Ang sarap talaga. Wow! Hindi siya matigas. Kaya pasaya natin kita nila. Wow! Yummy! Ay naman natin yung third flavor or variant which is the brownie scotch. So ito combination siya ng dalawang flavors. Brownie, yung chocolate, tapos yung butterscotch. Let's open! So, ganyan yung itsura niya. Sa taas is yung butterscotch, sa baba yung brownie. Big bite! Yum! Big bite! Okay, that's the very first way na
gusto namin gawin para ma-enjoy itong mga Super Delights Brownie Bites. Another way is kung gusto nyo mas chewy pa siya, mas fudgy pa siya, pwede nyo din siyang i-pop sa microwave guys ng mga few seconds lang, mga 10 to 15 seconds. Lagay nyo lang siya sa microwavable plate. Mas lalo siyang magiging chewy, mas lalo siyang magiging fudgy. So, ganun lang. Very simple. So, mga kahit 10 seconds lang, di ba? Lalo siyang lalambot. Lalong magiging fudgy and chewy yung brownie. Kaya natin yung chocolate. Ito kasi yung favorite ko yung chocolate. Tapos mainit na siya. Okay, nandito tayo sa third way on how to enjoy your Super Delights Brownie Bites. Meron tayo ditong fresh milk and baso. Yan ay payat. Gusto na niya ilagay. Tapos, of course, dito yung Super Delights Brownie Bites, iba't ibang flavor. So, yung gagawin natin is very simple lang din. Lagay tayo ng fresh milk. Wow! Ina lang, wow! Milk. Milk. Very good. Very simple lang yung na-microwave natin kanina. Pwede natin i-dip dito sa milk kasi mas lalo siyang sasarap. Perfect for the kids talaga, kahit sa ating mga adults. So, ganyan lang, dip, dip, dip. Nakalami. Kape. Paus ka na. Dip lang, dip. Ipa-dip siya. Dip. Dip sa milk. Wow! And then eat! Wow! Very good! Yummy? Again, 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 again. Dip. Then eat! Wow! Wow! Kitty-kitty! So, ayan. Very, very easy lang sa mga mommies dyan na naghahanap ng mga snack ideas. Pwede lang brownie bites, guys. Tapos, kuha na lang kayo ng fresh milk and then, ayan. Thank you! Okay, next activity or next way to enjoy your Super Delights Brownie Bites. Very simple, again. Madalian lang pero bongga. Kuha lang kayo ng magandang lalagyan or kahit anong pan na meron kayo dyan. In our case, meron kami nitong mga tin cans. Tapos, kung meron kayong mga party or mga biglaang ganap with family or occasions with family, tapos wala kayong madalang pledge or gusto niyo magdala ng dessert, pero wala na kayong time mag-bake, ganon. Pwedeng brownie bites yung dalahin nyo kasi masarap na siya. Mabilis din siyang i-prepare talaga. So, for example, meron kayong mga dessert table or dessert buffet. Pwede nyo ilagay. Pwede kayong magmarok-marok, guys. Lagay nyo lang yung mga brownie bites. Kasi very convenient siya. Aside sa masarap na siya, naka-cut na siya. Bite size na siya ba? So, the only thing you'll do talaga is i-set up siya. Ilagay siya dito sa loob. So, ayan. Example lang to guys ha. Kung gusto nyo mas punuin siya or gusto nyo i-layer, pwede din. The more the merrier, of course, di ba? Just an example, kung gusto nyo siyang i-display sa dessert buffet nyo, kung may occasion, ayan, pwede nyo itong gawin. So, may mga different flavors. Ginamit ko lahat ng mga flavors ng brownie bites. Wala na siyang hassle talaga. Agad-agad meron ka ng dessert. Ilagay mo lang sa magandang lalagyan. Mag-decorate ka lang. Lagyan mo ng mga decoration. And then, ayan, meron ka ng dessert. Last but not the least, na way para ma-enjoy ang ating Super Delights Brownie Bites is, of course, i-enjoy siya with vanilla ice cream. I know marami sa inyo mahilig dito. Mahilig sa combination ng brownie and vanilla ice cream. Kasi masarap din naman talaga siya. Kaya meron ako dito iba't ibang flavors ng Super Delights Brownie Bites. And then of course, vanilla ice cream. So, ayan na siya. Combination na Super Delights Brownies at saka yung vanilla ice cream. Try natin yung brownie. Very good combination sila. Guys, para ka na nag-order sa mamahaling restaurant. Wow! Para ng mamahaling dessert sa isang magandang restaurant. So, ayan.
Again, perfect to na dessert for family gatherings kasi nga sobrang dali lang niyang gawin. Okay, last but not the least is yung naisip ng husband ko guys na gawin. Is parang ganito din siya pero ang gagawin natin is patayin ng mga brownies. No. Ay, sip. Yung gagawin natin is kukuha tayo ng ice cream. Tapos, pwede nating gawing toppings naman. Brownies naman yung gagawin nating toppings dito sa vanilla ice cream. So, pwede natin siyang ibubod. Crushed ba? I-crush on top. Wow! Kagwapa. Liwat na ako. Huh? Ayan. So, yan yung magiging itsura niya. Let's try. Masarap talaga siya guys. Masarap yung combination ng vanilla at brownies. Yan yung ginawa namin guys. Pwedeng ganito din yung gawin nyo. Ilagay nyo lahat ng mga flavors. Diba? Sobrang ganda tingnan. And meron ng mangat-ngat dyan sa ginawa ni Mama. So, yan. Very cute. Pwede na talaga siyang pang pledge sa mga occasions. Diba? Parang pinaghirapan. Okay, last nating activity is i-rate ni Khalil kung gano'n siya nag-enjoy sa mga ginawa namin today with Mama. So, ayan. B, wheels on the bus. So, ana, ito yan. Ha? Ana, ha? Gano'n kakulit si Khalil for today's video? Ana. One, two, wait lang. One, two. Una, dyan yung kamot. 1, 2, 3, go! Yay! Up! Yay! Super in love! So, ayan guys, thank you so much for watching our vlog for today with Super Delights Brownie Bites. Thank you so much sa mga brownies. And also, sana may natutunan kayo from our activities, lalo na sa mga momshies dyan na naghahanap ng more ideas para sa mga snacks ng mga chikitings. Yay! Thank you for watching! Bye! Babay lang. Bye!